Ciao. Tawag kalamansi. Ay, kalamansi. Kamatis. Let's try them. And look what we have here. Cut natin. Para mas maganda. Ay, meron mo siya dito. Bunga. Ating okra and talong. Pero meron siyang bagong growth eh. We'll see. Mag-adjust. Parang yung ating Italian oriental. Pumatay yung mother plant. Pero may house ko na wow. Ow! Formong-forma tayo. Shades pa. Nakapayong. Guess what? I'm commuting today kasi coding tayo and meron tayong appointment sa Manila. Na-excite ako kasi ngayon ako ulit ako magko-commute going to Manila. So I'm just in my white shirt, shorts. I have my backpack. I've got my sneakers. Buti na lang maaraw, hindi naman maulan. But then I have my umbrella kasi mainit. So pasakay na tayo ng there's Chatco from Kalumpit to Robinsons, Malolos, and mag P2P tayo doon, point to point bus, and then mag take the MRT. Sa Mega Mall lang naman yung appointment natin. So see you. Ciao, ciao. This is gonna be exciting. Ang cute ng umbrella ko. Ciao! Theater arts program ng UP sa masters or film. You have two options. Kung tutuloy mo yung path na to as a practitioner of sa film man or sa theater, may options ka. Ayun yung mga mentors. Good morning. Ang daming mga talbos ng kamote. So I guess it's sila nag-harvest for the market. Tapos may mga plants here. Agad ng bamboos doon, no? Tapos lang yung kalsada. Sunog na ako. I'll go around. Ciao. Keep safe. May plant garden dito, ang ganda oh. Yung talisay, African talisay. Ito time something. Ito din ito. I'm sure mga 150,000 din. Ganda ng mga varieties ng ano nila. Kasi yun, ornamental plants for landscaping. Beautiful. Lang. It's nice. It's closed back. This one is nice and big one. Perfect. Here na siya. Kapita na yung Santa Cruz. Chapel. Nasa fall ito. Kasi na September. Fall yung mga... Ang galing. Sa Europe, it's fall already. Jesus.
Ito na yung ating photos galing Malolos. No weekend, we took some. Tapos kinat-cut ko siya per nodes. Yan o, yung mga aerial routes. Para we can spread it here. Like what we did. Diyan sa ibang photos. So siya yung magsaserve na ibang plants dito sa ating garden. So spread natin to on the other side. Look at our cherry tomatoes. Harvest na natin. Ibang ganda ng color. Harvest lang to. Cut it. Cut it. Tapos ito isasama na natin to. Tatlo. Kasi meron pa namang pabunga na iba. So itali ito. I think I should. Para hindi siya nakababa. Kuhin natin yung harvest. Where's the other one? There we go. Tantanan! Thank you for the harvest. Nayos ko na yung branch and stem niya para hindi siya masyadong nakalala sa floor. Para di madumihan yung mga fruits niya. Diba? Cherry tomato. Tomatoes is a fruit. Considered fruit ng veggies. Ito pa yung mga ibang photos na nirepot. Iinan natin. Nirehome. And guess what? We got our Christmas bells. This is a solar light. Kagabi ko na siya nilagay kasi para ma-check ko kung yung areas na may ilaw para ma-equal. And maganda naman yung light niya. Kagabi nagbadili lang ako kasi paulan na rin. So later, we'll check it again. Para ito yung pinaka-source niya ng light. Yan. Oops. I'll show it to you later. Ciao, ciao. What's for lunch? Roasted liempo. Yummy. Good morning. The birds. Ang daming natalbos ng kamote. So, I guess it's sila nag-harvest for the market. Tapos mga plants here. Agad ng bamboos doon, no? Tapos ang kalsada. Sunog na ako. It will go around. Ciao. Keep safe. Christmas is in here. Bumaba na naman dito kasi nakal. So we just fixed it. Tree with our Christmas lights. Let's do this. We made our Christmas decor already. Wait. Taran! Siyempre, mas kita siya pagka sa gabi.
Ciao! We have our coins. House blessing for 2 block. But then, sabi nila, you have to clean it first. Kasi since hindi naman new coins to. With vinegar and salt. Vinegar and some salt to clean it up para mas kumintap siya. Alright. Babad lang natin. Let's see what will happen. So let's add some sugar tuloy, some vinegar pa, and some salt. Ciao. Oh, may masipag dun, oh. Baka lagnating ka. Kuya, hindi pa tapos sa wiring ng ilaw. Naglilinis ng grabe. Pasang trip pa. Naglilinis na yung taas pero madumi pa rin. Tignan. Siya po naglilinis yan kaya yun yung itsura.